pagkaraot sa paghapot. Daining pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. At ang alian hapot naan. Yun yan. Uya ang hapot. Mga tugang, iguan na naman kita ki bagong acting governor kang probinsya Kanalbay. Sa probinsya Kanalbay. Di ko aram, although sa pag-assume niya ngunyan aldaw, siya po mga tugang acting governor, pero data po aram, susugduman sa report ni Pio Casubago, baka siya italaga na bilang full-fledged na regional, na Albay governor. Mga tugang, pagkatapos na makareceive siya nin komunikasyon hali kay Governor Grex Lagman, nasa iya na po dang binabakante ang sinabi ng posisyon. Base duman sa report ni Pio Casubago, nakauron niya si Governor Glenda Bungao at nagsasabi na ito tabian ipinaabot sa iya kan, ano yan, ang pinaabot sa iya mga tugang kan acting governor. Ilingon ta daw kung sisa niya dyan sa flag raising ceremony sa Kapitolyo kan Albay, tabi mga tugang ta. Yaon duman si Kwan, yaon duman si Angel, mga tugang kung anong mananggad ang sitwasyon dyan sa Kapitolyo kang Albay. Kung matatandaan nindo, nagkuhan baga si Governor Grex, nag-asumir baga giraray sa pwesto ini. Pagkatapos kan sa iyan na 6-month preventive suspension. Tapos, mga tugang, nagkaperang aldaw na siyang nag-asumir giraray sa pwesto. Yun na nga nito, nagbaba giraray siya sa pwesto. Yaon tabi mga tugang itinaon niya sa poder kay acting governor Glenda, kay Vice Governor Glenda Bungao. So yan ang aramon niya to. Ini po may kinaraman sa iyang kaso duman mga tugang sa ombudsman, asin duman tabi nagdesisyon sa ombudsman na siya po mga tugang i-dismiss sa iyang serbisyo. Pero ilingon ta na ang sitwasyon dyan sa Kapitolyo. Angel, good morning Angel. Alas 8:01 na. Kumusta dyan? Yes, good morning. Good morning, Sir Henry. Good morning sa mga paraan tabay. Ngayon ako dito sa Capitol Grounds kung saan tapos ng kantahon itong sulupang hinirang. Pero unfortunately, VP, wala dito sa tigahanap ng acting governor mo niya na kana probinsya Kanalbay. Pero mas bago, nakahuron ko si Sir Rondon Rica na pamayo ka na PYDO. Ang initial nilang informasyon, VP, ng mga department heads, maatindir si acting Glenda Bungao na regular na flag raising ceremony. Pero as of now po, Sir Pio, Sir Henry, wala po dito si Governor Glenda Bungao. Ang yaon lang ni Sir Henry, si Provincial Administrator Dr. Cedric Daep, si Mama Dorothy Collier, kang Provincial Tourism Culture and Arts Office, Mr. Rondon Ricafort, ka na PYDO, si Mama Vivian Seya, ka na Provincial Social Welfare Development Office. Sa South City, kung munday talaga po mag-abot si acting governor, nililigong na ako sa iya address, si acting governor Glenda Bungao. I-check ko ba duman na bitisa sa iyang opisina and then try ko mag-proceed duman sa opisina ni acting Regional Director Attorney Arnaldo Escobar. Maraming maaraman na itong detalles kay itong sabing disqualification na kay Governor Lagman po, PP. Iyon. Actually, pig-apod ang kungunyan si Kwan, pig-apod ang kungunyan si acting governor Glenda Bungao. Pero baka Kwan pa, may mga importanteng pinagigibo kaya din ang simbagan sa tuyang apod. Pero actually, confirm naman ang Kwan, Angel, na siya ma-assume mo niya na acting governor. Most probably baka i-designan na siya kan DILG na full-fledged governor. Base duman sa report ni Pio sa tuya Casubago na duman sa programa tang Morning Hilit. Okay? Sige. Totoo, weekend, mabalik na lang po ako sa mga pangyayari pa dito sa Kapitolyo Provincial, Kanalbay. Mustaza, this is the Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas, may kinaraman sa follow-up report na yan. So, anyway, base naman sa report ni Pio, nakauron niya si acting governor Glenda Bungao through phone, no, bago siya mag-report. Kasabago sa tuya na programa, naman sa Morning Hirit program nagkumpirmar si Vice Governor na siya
nakareceive nin komunikasyon hali kay Governor Grex Lagman na nagsasabi na siya, saya nang itinataw ang poder, nagpaaram na girare siya sa pwesto bilang gobernador, mga tugang ka na probinsya Kanalbay, may kinaraman sa naging desisyon tabi sa iya kan ombudsman. In fact, kan sarong aldaw, may nag-arapod sa kung nagkapirang grupo ta mapapod aki press conference ko ta na si Governor Grex. Kung gano'n na kansila ito, baka yun ko ito so parte kan sa iyang gustong ipahayag mga tugang sa publiko. I do not know kung anong purpose ka ito na press ko na ito. Pero yun na nga na ang kasuhapon, nagluluwasan tabi sa mga informasyon, may kinaraman mga tugang sa siring na bagay. Ha? May kinaraman po dyan sa naging desisyon, mga tugang kan ombudsman kontra kay acting governor. Pero balon tang apudan mga tugang si madai lang ata balon kung apudan si Kwan, ano yan, si Governor Grex, tabi balik text ko muna. Ano da kun balon tatabi ano, tangani na mas maray na makuat ang lado niya. Pwede ka. Yan. Mas maray na makuat ang lado niya. Yan. Tangani na di kita magpara kung dipisil na kita nagtatara, mas maray na mismong sutaw. Nagtatara yan. Pig text ko na. Yan. Send. Yan. Mas maray, di ba? Kaya na diretso tang makuan sa iyang reaksyon. Ha? Duman mga tugang sa nagruluwasan na report, may kinaraman sa naging desisyon sa iya, kan Office of the Ombudsman. Okay? O di sige. Baka toton magsimbag. Apudanta, mga tugang ang satuya tabi na kwan pa lang, ka-release pa lang, nakahali pa lang sa pwesto giraray na gobernador, mga tugang kan probinsya nin Albay. Okay? Di klarado yan, ano, na si Vice Governor Glenda masumir giraray bilang governor kan sa tuya tabi na acting governor kan sa tuyang probinsya. Bueno, 6 minutos. Makalipas ang baka maghapot ka mo kung arin yan, ini po so may kinaraman sa kaso niya sa ombudsman. Tabi na nagkagawa ba siya 6 months preventive suspension, di ba? After kayan, naglapso sa suspension, nag-assume siya sa pwesto. Kaya lang ito pala, may linabas naman na order, may kinaraman tabi siya sa iyang disqualification, mga tugang na magkapot sa sa public office bilang gobernador kan probinsya Kanalbay. Ayan tabi ang ganun, ang background kan istoryang yan, ha? May kinaraman iyan duman sa aligado na mga reklamo kontra sa iya. Hello? Pare, good morning. Yes, good morning. Dapat ang gobernador lang yan, si Gobernador Rosal. Dodds? Iyo po gata, Vice Governor masala po kasi. Man nga ni, tas si Gobrosal nga ni. Wow, Kan man, wow, nagbaba man sa pwesto. Dahil naman siya makabalik. Unless na, di ako mataram. Makamay magselos. Abo ako magtaram. Mga pari. Basta ba ako magtaram? Vice Governor si. Dahil naman nga siya palitan. Kasi Kibrosal baga, inako niya naman sa iyang buot na siya, yung ito, nagbaba na sa pwesto. Diba? Unless na oo. Okay. Sige, bigyan salamat. Sarawayo na doon sinio. Pigpakagat muna naman ako. Balikan ta sa Angel Mustasa. Angel? Yes, good morning. Go. Hello? Go ahead. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan tabay. Day talaga, VP, nag-abot si acting Governor Glenda Bugao. Ang nagtao na lang si mensahe, si Provincial Administrator Dr. Cedric Daep. Anong sabi? Ang sabi ni VP, ang anunsyo niya,
Alat lang, VP. Natigahi nga lak pataas. Ay, nata-interview talaga si Dr. Cedric. Try ko, VP, kuhaanin informasyon si Dr. Cedric. Sabi niya, ang anunsyo na kaya, VP, tangon yan, magkakaigwagararay ng transition ang pag-gobyerno rigdi sa gobyerno provincial kan Albay. And then, after kay tapos sa VP itong flag raising ceremony, ipapapod niya ang gabos ng mga department heads para sa shortest meeting sa kasaysayan na tiga sabi niya dahil ang kaipuhan da VP Henry na maging magpadagos itong sa mga serbisyo na ipigtatao po kan gobyerno provincial sige po sa mga albayano. May try ako VP na tig-send kay Jerome Nico Martinez napahayag po ni Provincial Administrator Dr. Cedric Daep. Oo, pero anong tende pag pig-download pa ni Jerome sa ano yaw na Jerome o dago kung tada ang pahayag mga tugang ni acting ni Provincial Administrator Cedric Daep. Governance and administrative system remains normal and leadership remains. That's why for right after the flag ceremony, we are calling for a short meeting with the department heads so that we will take up important matters in order to sustain governance and for us to make sure that all questions we asked by your staff will be answered. We remain neutral. Wala tayong situation na dapat problemahin because we consider the problem as opportunity and we consider everything as a situation that will come to a solution. So, di kami nahihiling na situation na dapat problemahon. Ibang mga minors, ang kadagdagang nga po, torniya kami masweldo. Yun na, girestoryahan na. Norin niya subot sa kumandoas. Yan ang sa settlement, that's why we are calling for a meeting. In fact, the meeting will just last for not more than 30 minutes. This will be a history that we will be having a very, very short meeting. Thank you. Saan pa lang? Sa dignitaries. Alright, yan. Okay. So, Sige, yan confirm na- tabi na may ma-assume giraray si governor o kaya si ano yan, acting governor Glenda Bungao. Yung tama ito, ang sabi ni Dr. Cedric Manangga, sarong nga sa issue ta dyan, doon rin niya masweldo sa empleyado. Tiban signatory na, nagmabago naman kan mga signatories sa Yes, mga po, cheque VP. boda sa ibang komunikasyon. Apo. Ang tabayan ko, VP, na nag-promisa man si Dr. Cedric Daep na after kang short meeting nila, matao po siya ni pahayag sa DCGB, particular na. Oo, at talaga ha, antara mo niya sa Apo. DCGB nang siya mapa-interview, yung iba? Apo, VP, binukod ko, kaya ako Okay. naghihingal pataas. Sige. So, Sige, yan mo na- kampante ako dyan, siya mapa-interview nang sa iba, DCGB nang sana. Para luwason ko, VP. Okay, So yan, sige. VP, ang mga pangyayari pa rin sa Capital Provincial, Angel Mostaza, DCGB. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Pero totoo man tabi, Angel, monitor mo dyan. Tabaka so DILG. DILG magpasiring dyan para tasabi sa report ni Pio. Baka daw, italaga na si Acting Governor Glenda Bungao na full-fledged na governor kang probinsya Canalbay. Palat-alatan mo yan, tabi dyan, Angel. Tangani na makwanta yan. Pig-text ko na si Governor Glagman para sa sayang lado. May kinaraman di giday patabi nin simbag. And baka busy naman si Acting Governor Glenda Bungao ay kinaraman di kaya si Dr. Cedric Daep ngunyan balik bilang administrator Canalbay and siya po mga tugang makikimiting sa mga sa mga division heads, department heads kana probinsya Canalbay may kinaraman sa saliwat mga tugang sa panibagong transition na ini. Yan. Alright, o di sige. Alas 8:15 oras mga tugang sa Pilipinas. Apudan ko daw si Mayor John G. Hausian. Gusto kong ipaabot sa iya initabi na problema ta mga tugang sa basura malang ay so nambin ko kay Mayor John D. Oni pala may lang ha ipaabot ta ining concern ta sa basura. Hello
Pero maray na aga, BP. Yes, sir. Marinaga. Ano yan, no? Perpetual? Ang nakasurat duman migo, pero iyo, balikan ko sa dispositive portion ha. Balikan ko. Pinasyon daw, pinaligraray. Ano man dawan? Iyo na nga ni dapat ko ta na anyway, basta yaw na kita diyan. Wagi ba ko makita Dahil ko man ako? actually, dahil man ka problema ta mismo na nga ning si Governor Lagman ang nagpadarag komunikasyon kay Governor Glenda na ako nga mahali graray sa pwesto. Di, ang punto ta daw magkuta. Di na ko ta pinasyon. Iyo ko ta. Kung di paano kan by operation of law, dapat siyang mag-assume graray, di ba? Sabagay. Oh, yan. Anyway, sailing ko sa mga transition, anday problema ta si Gobrex, ako nyaman buda. Sabi nga ni baga sabi nila sarong gentleman and ano ito? True Di gentleman. ba? Kaya lang, Ako ang yan punto sitwasyon, doon, kaya kung nagako. may no perpetual, Kaya, iligang ko sa dispositive portion. May nagpadara sa kuya, ha? Okay? isak madar sa imo. Ano? Isak madar sa imo. Apong ka na naman dyan. Okay, sige, mega salamat. Salamat yan. Ang ini si Noel, ang grabe ng mga matinding hapot ng lalaki ini. May lang talingon ko at ilingon ko tabi. So, hello? Hello, good morning. Good morning, boss. Pa, Makomment lang ako, Ken. opo, sige. Ano mo, Ken? Sa usailan ko gini, munyan lang ako naka-experience ng pangyari sa Capitol Buda sa City Hall. Pamilya na ba si Rex, identified na kay Rosal, pinawala lang naman. Kaya, Ken, to tell you honestly, kung makupasaraan mga Rosal, dahil ako mabuto. Ay, lalas. Ang gamot. Masyado. Relax lang. Yo. Relax lang, ha? Relax. Yo. Okay. Sige, bye-bye. Relax. Alright. This positive portion, ang nakasurat po is penalty of dismissal from the service and all its accessory penalties. Ayun. Kaya mampalan. Dagi po kita kipigiling na ako personally habo ko tabing mag-discuss magbuntog sa kung ano man na may color politika ini duman lang kita sa legalidad mga tugang kaya kung mailing mo mga tugang si Governor Glex aram niya man bilang sarong abogado siya mismo ang nagpadala din komunikasyon kay Governor Glenda na ako ngaya mahalin sa pwesto ngaya kaya ipipalis ko na ngaya sa imo giraray iyan na trabaho na iyan bilang acting governor kang probinsya. Yan, di ba? O magayon baga. Kaya, tinasabutan kan gobernador na siya na base duman sa naging desisyon kan ombudsman. Hello? Pari, sisi naman ang vice. Asi ko, so top notch yun na vice na board member, si Bragais. O tapos wag mali na si Gobernador Bungaw, siya naman ang gobernador. Si Sai. Pag nali naman si Gobernador Bungaw, siya naman ang gobernador. O di, mantangga na siya sa pitsa 30. Ako sa iling ko. Hanggang na sa June 30, which is the last day of office, kan mga nasa position mo niyan. May 15, mahali naman niya. Day man. Kaya takwan baga, uning pizza 15, di June 30, ang last day of office, ma-assuman, sumunga nang garana sa pwesto. Iyo. O, kaya maaraman ta sa Mayo, kung maaraman, siya masalida kay Governor Glenda Bungaw sa June 30, na nanggana sa election sa Mayo 12. Iyo. Sana. Opo. Sa otro, di na mag-ano ka yan. Bes, deta araman sitwasyon ng panahon, di ba? Deta aram eh. Pero hindi kita pikukulag na ano daw. Ayo, bes na. Yun man ang buhay. Dapat ikaw nang maging gobernador. Actually, pag-iisip. Sa imo. Bye-bye. Huwag kinatawan ka muna. Awin na sa imo. Bye. Tarawayo na mga. Diba? Kaya, depo kita kikuhan, ano yan, sa linggo sa transition tayong problema yan. Only that, dumantabi kita sa bagay na ito. Okay. Hello? Hello, BP. Morning. Ihapot ko lang tabi. Oh. Aram mo kung si Governor Grex may lahing hapon. Ay, day akong ideya eh. Ay, andod ako may pagkalahing hapon pa siya. Day akong ideya na ta,
hapon baga, pag-araw ka na may balita pa lang na may maraot ka ngayang tigibo, minahalik na tulo sa pwesto. Iyo, may kwan? May delikadesa, Delikadesa. Ade? very patriotic. Iyo. Tama ka. Iyo, Ako yun, tiwala ko talaga, may lahing hapon yan. Baka. Di ko aram. O Talagang... talagang... akong lahing inchi ka, no? Yan man talaga sa pagkatawo niya, ang pagiging, ano yan, ang pagiging masinunod sa lay. Kung may lahing inchi yan, hindi. Okay na, Bigo? Oh, Okay na, Tabi. May ma-report hali sa luwas. Iyo? iyo tayo. Natusunta ka na sa matana ka. Bye-bye! Nasa linya, Joshua Bino. Siguro follow-up ini. Kang problema sa basura dyan po sa Daragalbay. Joshua, good morning. Kasabay si Engineer Grajeda. Joshua? Hello? Yeah? Yes, good morning, Kalidip. Good morning sa mga palataba. Kaya bakit po si Engineer John Vic Graida, ang Municipal Environment and Natural Resources Officer po Minro, Kalidip sa Caraga Albay, ay nag-upload lang sa iyang madali na kapitan naka-abot ko sa iya. May napun sa iyang kapitan. Di niya aram ito, Joshua. Sa mga basura. Ang initial niyang informasyon, puros kulang na talaga. Dahil nakikaya kang truck. Oh, pero ang hapot, Joshua. Nag-breakdown na. Oo. Di niya aram itong sitwasyon ng basura sa ngunya na panahon? Aware man data din sin David. Kasi dahil nakikaya talaga sa mga truck nila, intero na nga sa motor pool. Oo. Ginga lang. Talagang sakat ka din sa opisina. Tapos sabi nga, Yung ano, sa opisina lang da. pero kung arog ka ng sitwasyon na dahil kulang kikuan, truck, di pwedeng ibang gibong-gibong. Para taon sa daraga. At sabi ka, lang cellphone. Oo. Takasubado. Nahiling ko, duman sa baba. Yes, so, concern na tigwa para follow up niya. Nahiling ko itong, so, pinitik niya, so, sa posting sa pagkatipi. May inom daw ka tubig? Anong tubig daw? Wala, pumalag ito ikaw ron ka, malay nang muna. Sabi, ayun, hindi ko na muna ito papipi. Bayan pagbaba, tapos lang kaya. May kawaran lang madali cellphone. Nagkakulay na kami sa mapa-interview siya dahil ang problema. So, aware mo daw si Maduti kang problema sa basura ka. Sabi niya, daw nga sir, i-check mo duman sa motor pool. Pero ngayon, nag-breakdown sa mga truck. Kaya dahil nakakahakot ability Henry. Yun na nga niyan. No question kita dyan. Naraot ka po sa dump truck, niyaon sa motor pool, etc. Kundi, garo na yung gayod. Di man gayod pwede na kung yan ang rason, yun na. Di na kita magibong mga remedyo na ang mga basura dyan. Di Okay na ba dito? Na si Engineer John Vic Graida dito, kan Daraga. Engineer, maray na aga po. Hello? Hello sir, Engineer, si Henry po sa DCGB. Sir, good morning. Apo, good morning, Tabi Engineer John Vic. Dakol na po ang nag-apod sa bulig din na dakol po ang tambak na kan mga basura sa mga nagkapirang barangay sa digdi sa sentro. Ano po, aram po nindo ang sitwasyon na ini? Iyo po, sir. I'm too much aware po sa sitwasyon. Opo. Ano po, sir, ang pinagigibutang, ano po ang kausa kung nata po dahil nahakot nin ano yan, as scheduled? Sir, ganito po kasi ang sitwasyon nyo. Si mga truck po kasi nag-breakdown. Kaya, maski pasaran po sa motor pool, pandaragan na po sa mga truck nyo. So, sa roaming truck, nasulo on clip, nasulo siya. So, Opo. saro siya sa nag-breakdown. So, saro po. Recent bilang last week, nag-breakdown din po. Oo. So, nag-struggle kami nga sa collection. Pero ginagawa ng paraan para ma-address yung mga problema ko. Iyo. Pero tabi sir, ang dump truck ang daraga, boda out of that number, pero po ang functional mo niyan? Ang truck ng daraga is 7. Pero sa ngunyan po, ang nagdadalagan lang is 4. 4, oo. Ito pong 4 na ito, dahil man po problema.
Actually, si apat na nagdadalagan, puros pa yan may mga palit-liit na problema. Pero nakakahakot man po kay basura ito. Naghahakot po. Oo. Nakakahakot naman. Okay. Ano po sir ang mga pigigibong paagi para makuatulos ang mga mahakot ang mga basura tabing ini? Anong mga strategies po nindo? Sa ngayon po, adjusted ang kamuyang collection. So, nakikipag-coordinate sa mga kapitan na as much as possible, i-align na sa collection kang munisipyo. Kasi kapag kaarog ko yan, kikapos na kami sa garbage collection truck, sige pa, pugat-pugat pa ang hakot kan barangay. Talagang ma-dero kamatan na mabulim ang basura sa MRF nila. Oo. Di po, kita pwede po makagibonin paagi na ngaya makasubli, makadisponer mo na ki mga dagdag na mga trucks na as of now, mahali na po ang mga basurang anta. Actually, nahiling ko pa, siguro nahiling mo naman po itong sa may Duterte Highway, yun yan sa may Banyag area, digdi sa may... Coordinate kita sa Barangay Tagas, nag-letter po sila sa probinsya, masubli ni augmentation na truck para maklear itong sa Tagas po. Opo. Di po pwede si Mayor ang magsurat, sir, para mas dakul na truck, mas gari from executive to engineer Baclaw sa PEO na makaskas po. Kung per barangay, sir, gari medyo diyan pag ito inunra kang barangay, diyan ang papasubliong sa barangay, sa dali magamit sa ibang barangay. Pwede naman po. Pwede naman po yan, dibuhon. Oo. So, I don't know. So, suggestion man lang ini, sir. Halimbawa ngayon, tapon ang katataon sa Mayor House siya, Mayor John J. Si Mayor John J. magsubli sa provincial engineering or sa mga contractors na iyon nagkukontrata dyan sa munisipyo. May Draculaon bagan mga dump truckan, duwang aldaw, sarong aldaw yan, pwedeng ubos to sa basurang yan. Basta sa Tagas po, nakaschedule po kami sa April 30 po. Totally cleared yun. April 30, sa Miyerkules pa lang po ito. Medyo nagka-aldaw pa ang halaton. Diyan sa iba pong barangay. Sa ibang barangay po, actually, dahil man kami masyadong problema sa ibang barangay kasi constant man po ang samuyang collection. Maski yan po sa Tagas, maski nag-struggle kami sa resources, pag-abot din sa munisipyo, daily man po nakukolektahan si Barangay Tagas. So pigahagad ng kuya na 2 to 3 trucks per day. Talagang hindi po siya kakayanan kasi na-disbalance po si LGU, mapapabayaan si ibang mga barangay. So, balance lang din. Pero yan sir sa kuan, engineer sa Banyag, may mga picture sa kung pinadiradig din sa mga residentes dyan, buda o dyan sa may 7-Eleven, sa may Aranis sa, ano nga na yan, hospital baga, daraga doctors, grabe po ang tambag ng basura. Pag-abot po kasi sir sa sources, barangay din po. Though, ginawang ko na rin po ng schedule, amended schedule sa Banyag para ma-address din naman ng barangay Banyag to collection sa sources nila. Iyo po, nasasabutan ko po so dapat segregated, ang basura, etc. So collection. Kaya lang, Yes, ang end result po, engineer, file up ang basura dyan sa mga tinampo na mamarong po. Sige po, tiga remedyan naman po ang gabos na kasi nauubusan yung resources like ining mga breakdowns po pero ginagawan po ng paraan. Opo. Reported mo po kay Mayor ang sitwasyon na initab engineer? Yes po. Aware na po. Anong sabi ni Mayor John J. Tabe? Pinapagawan din po ng paraan. Alam mo, sa Tagas, 28 ngunyan hanggang 30 pa. Pagabot kang 30 naman, mas talong nagatambak ang basura dumaan. Tapos siyempre sa mga basurang hali sa Barangay Sarong. Pero prior to April 30 po, continuous man kami na-collect naman. Later, na-collect kami dumang para... Oo. Okay. Sige sir, baka po pwede maka-explore kay ibang avenue, ang pera ka na strategy na pigigibon nindo sa garbage collection. Baka maka-explore kay ibang strategies ngayon na mag-augment sa ibang mga mid-bid na mga personang may mga dump trucks. Baka po makatabang ang hatuya na kuan, ang ibatang mga
government agencies o baka although basura yan dahil pwede ikarga sa truck na basta-basta sana pero baka po maka-explore kay ibang avenue ta sorry sir pero gari bako maray na nagahalat ang mga tao kung narin pwedeng hakoton ang basura ta yan baga po pwedeng mag-spread ki ano po kan mga bakterya o ano man na klaseng helang dyan na pwedeng mag-apektar po sa tao. Yes, sir. Sige po. Opo, okay. Salamat po, engineer. Mabuhay po kamo dyan sa inyong opisina. Opo. Joshua? Si Engineer John Vic Girahida, ang Menro kan Daraga Alba. Oh, ay Joshua, oni may question. What sarap po ni? Apunta daw si engineer. Dahil hindi pwede mag-rent ki truck, tabi? Mag-arakila ki truck? Kung nalibawa ding mapasabli, mag-arakila? May budget kita, sir, na kung pwede mag-arkila. Kami nag-suggest din, di pwede baka pwede sila mag-rent ki truck? Pwede kita pwede Mag-arakila? Hello. Hello sir, may nag-suggest po digdi na listener, I think taga-Daraga ini. Sabi niya, baka po sir pwede mag-rent ki truck na lang muna habang may problema ang mga dump trucks. Ipa-check ko sa budget, pero giriura kami, sir, allocated na budget para sa rental. I see. Okay. Ma-sort out na lang po kami ng other options Oo. para ma-address yung mga basura. Iya po. Okay. Sige tabi sir. Salamat na maray, engineer. Joshua. Sabi ko si Giraray, Menro. Aha. So, yan At apunan po daw si Mayor Junji. Aha. Apunan ta daw. Taara mo. Sige. Ma-reflect ina sa liderato ni Mayor Junji. Sige. Tapunan po si Mayor. Ay, ready mo na yan. Ang lagi man kang Menro. Kaya ba si Boy, just sabi na PCGB. Salamat Joshua sa report hali dyan sa luwas. Mapagalon magpugol-pugol ano. Laga to na nagring tabi ang cellphone number ni Mayor Junji. Baka ano kung nasa luwas ini, nasa kampanya. Nagring ang cellphone number niya eh. Wala. Ringing ang sayang numero. Dito kung nasa luwas, nasa luwas ini, kuan baga? Wala. Whew. Wala. Wala po. Smile, an everlasting smile. I smile that bring to me. Hello? VP. Hindi akong dump truck. Sala pa lang sa mga kantabi. May garbage dump truck ang tagas. At kami sa Migo, sa totoo lang, gari, tama man paminsan ang ugali ni kan mga tulpo pag may kaurong ka na gari. Di ba? Nasagalan ng pugol. Okay, next-strike mo ko one time. Kasi yung baka sa puso. Ay, nako. Dahil lang pwede maglibot-libot si Mayor. Bawal ba gayan? Maditong hitsurang ito sa nakambasura naman sa may Duterte tayo winagari na ang tambak ng kabayan kan tinambot tambak na? Ano nga? Sa ko sa pusindo, batang dump truck dyan, BP. Bako man sa pagkaraw, pero may kunagyan niya, hindi nakasambay, nakula. Yun na nga lang. Kung di ba kakikapos? Ikapos ka no, inangos? Kikapos kihinangos sa driver, tama ba taon ba ganyan? Awin na. Salamat. Kikapos Hello? Hello? Hello, BP. Good morning. Good morning, boss. Pag sabi kay engineer, maki-coordinate siya sa mga
miyembro kang department heads ng munisipyo. Kasi Yan. kung sabi na talaga ang sitwasyon, pwede man yan i-declare ni Mayor ng state of emergency para ang MDRRMO fund makaluwas. Yan, correct. Pwede. Buda, so, budget baga sa disaster? Ko sa mga question na mga mayong kinaraman sa mga trabaho Oh, nila. Good dapat morning, kayo- Baby. Ikaw na talaga dapat ang mag-gobernador. Sa'yo na sa imo. Sige. Bye-bye. Sarawayo na. Sige. Sa totoo lang, pag iyaw ka kaya sa pwesto, dapat di kang excuse eh. Diba? Pag iyaw ka sa serbisyo, kan government service, dapat di kang excuse. Although, nasasabutan taan na may mga hindrances, may mga protocol na dapat sunodon sa procurement law o sa budgeting, etc. Pero may mga pagi na pwedeng gibuhon. Hello? VP, Yes. Morning. kung gusto, may pagi. Yan. Oh. Kung habo, may dahilan. Ata namigo. Bako yan. Iapot ko ng tabi, VP. Bako Anyawa River, sarap sa source kang prime water Legazpi. Ang rin? Ang Yawa River. Ang Yawa River, bako pare yan, ang Yawa River, diyan nagkukuas kitubig. So, Philhydro, Maynila Philhydro. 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 Legazpi yan, Legazpi. Para sa Legazpi. Opo. Ito magatabing basura duman sa Duterte Highway. Kung nag-uuran, unsipage ka ito sa Impasiring. Basta nagparauran ka sa mangginig ng makusugon. Iya baga. Basta nagparauran. Sa lahat. Bata ka sa mga nagparauran, kumilog nga sa payugat, may pinasiminto ako, tinaraw. Sino ito man? Bata yan, Duterte Highway, ang gilid ka yan, Yes. Kilikaw River. Yes. Pasiring sa Rawis. Maagi man sa filtration. imagine mo tabi kung ikaw end user. Oh. Tapos na imagine mo itong basura so seepage ka ito. Garabos man kita. Pero sa imo. Bato yo. Iyo. I mean, Ako yun, siguro. buhurong tabi yan. Seryosong problema yan eh. Iyo baga. Ako, Tama ito. State of emergency. buda, kay pon lang bigo di kimakaskas na hero kilo ka la gobyerno eh. Dahil pwede nga basura palat. Naglalapay yan. Nagbabatay yan. Dahil man tabi pwedeng 4K route and track, may differential trust. Dahil nang gibuhon, Yan. basic social service yan. Nag-deteriorate baga ang basura. Nagtutunaw. Buda, nagdadagdag ang basura, puro aldaw. Uro aldaw yan. Oo, nagdagdag, man nagbabawas yan unless halion talaga ninda. Ay, nako. So, dapat makaskas talaga ang hirap yan. Yes. So, yun nga yan dapat matandaan ninda. Kung gusto, may paagi yan. Yan. Yun man lang Yeah. tabi. Remember the Yawa River connection? Okay, lason pa. Bye-bye. Sige tabi. Minagi man ansa. Sa Singapore nga ni. Sa Singapore, ay na tubig nagabos na hali dyan sa kaling, hali nga sa konsay niya na tubig niya na minadalagan sa kanal, ki-convert garay kan Singapore yan sa tubig na malinig. Ki-convert garay kan Singapore. Kaya ako tabi, joker, da akong worry dyan. Punduan mo ako dyan. Isus ko, maray wara budget, meaning to say, wara sa list of alternative solution. Wara budget sa solusyon sa basura, pero ang kampanya igwa. That is what I mean, sabi niya I mean to say it is already a crisis situation. Yung mga dapat yan mga adal kay crisis management gusto ko pong mag-comment pero pipagulan ko sa diri ko health and safety considerations. This is the time for them to shine. Yung mga dahil ko nangaran nag-text na sa kuya, diba? Pero sa nagreklamo kang basura tabi na kuan pero di pwedeng pahalaton yan sa feeling ko lang, kay po niyang ki-immediatamente ang ugaring o last bago kayo mag-commercial. Gusto ko makauron si Mayor Junji. Joshua, diretso daw tabi si Mayor Junji dyan sa opisina kunya kung maski sa arong. Nag-ring lang kaya ang cellphone niya eh. Baka nasa kuan last mo na bago tayo mag-commercial.
Pero grabe naman, i-post mo daw taba Diyos ba itong mga baso ng kakuraan mo dyan social media, taba ka din nagdangog ki radyo, mailing labang social media, duman lamang pag pamadahan kang kadakol-dakol ng mga netizens, ha? Para makon. Di kaya pwede na kuan araw kaya ni. So, imagine sa tagas, matatapos sa pitsa 30 pa. Pero in fairness, kay Engineer Grahida, nagigibo man siyang paagi. Nagigibo siyang paagi para ini ma-resolve. May kuan man siya. Pero kung araw ka na dito ng truck, kay kuan siguro ma-augment. Di ba? Mag-augment o baka pwedeng kumaasen ka sa governance baga, pag-abot sa financial management sa disbursement in fondo. Sabutaman iyan na iyan ki mga mga COA rules, etc. Nasaan butan tama na yan na may mga regulasyon para dyan? Wala talaga. Wala. Ringing lang si Mayor Hausyan. Okay, pasensya na po. Anyway, dito po, kita mapundo ka yan, maski dyan na hapon, whatever. Pagkapanagos ang pag-monitor ka, tagusto tatabi, maghiro, mga tugang na masolusyonan iyan, basta sana tabi na basta sana araw ka ng sitwasyon. Ay nako, pasensya na kamo ta, ako nagupugul-pugul sa ako dapat na words na gagamiton ko ta bago ko tabi ugali iyan. Pero gani pag araw ka ng sitwasyon, gani mapapalingaw ako sa sakuyang estilo. Magbabalik kita alas 8:40. Ay, ito na. Sandali lang. Sandali lang. Hello, Gob. Morning. Apo, yeah. Good morning. Pwede ka po, Gob, ma-interview? Okay lang po. Sige. Yung data ka na po, Gob, tabi diretso. Nag-programa ako ngunyan, tabi. Okay, sige, okay. Mga tugang, nasa linya po si Governor Grex Lagman. May kinaraman sa nagkapirang kahaputan niya ito na pagkaaga. Governor Grex, maray na aga po. Welcome po sa DCGB. Maray na aga, Manoy Henry. Maray na aga. Opo. Salamaton po sa oras mo sa DCGB buda sa pag-apod. Magob, primero, gusto ko lang pong iklaro, inoton ini sa imo. Nata po, tanagdisyon kagiraray na magbaba ka po sa pwesto bilang Gobernador Canalbay. Para nito, Manoy Henry, kang Thursday, may nagpa-receive sa Muya, halis sa Ombudsman, ninsarong pick-upod na adverse decision sa kaso ko, sa Opo. admin case. Opo. Ngunyan, nabuko man tabi maantala ang trabaho dyan sa Kapitolyo. Mhm. Sabi ko sa sadiri ko, mas maray ng padagos ang continuous pagtuutan ng serbisyo publiko. Opo. Mapakita sa ako sa kuyang opisina. Ayun. Mhm. So, ang issue lang digdi sa gapo sabi ng Gadangog, Opo. ipuan, pwede mong iwang copy furnish pirmi ang DILG. Opo. Dati man pwedeng mag-upload ng DILG sa surong department head ko, tapos maghagad kang kopya, kang desisyon. Kaya once in the based on by desisyon, desin tabing kopya. Pero may nangyayari yan, maski duman sa preventive suspension order ko, Opo. maski mga abogado ko, di man tabing kopya. I So, see. very suspicious sa pag-serve ng Opo. araw mga pick-upod na processes. Opo. Opo. From the ombudsman. Opo. Kailangan, meron pong kopya pati abogado ko. Ever since po wala sila kukuha ng kopya. From the time I was preventively suspended last October 18, Yeah. ako na lang ang nag-self-execute nun eh. Oo. Oo. Kung tutuuson, pwede man tabi ni Pag-iyon pa sa DILG. Yeah. Pero naman tayo, we are a humble public servant, di ba? Naman po tayo hindi pong kapito ko. Opo. Pero very suspicious mo na yan, ha? Yeah. Very suspicious. Just Monday, I assumed again as governor. Alam Opo. po natin lahat yan. And then on Thursday, after 4 days, nandiyan na kagad yung yung adverse decision. Opo. Na I will exert all efforts para malinis po yung pangalan natin. Yeah, Kasi meron naman po tayo mga tinatawag na remedies under the law. Opo. So, daanan po natin lahat yan. Opo. Because eventually, I am sure that I will be able to clear my name. Yeah. Opo. Gob, sabi po, nagpadala ka mong komunikasyon kay Vice Governor Glenda na nag-inform ka na iyan po sa imong desisyon giraray na mababa ka sa pwesto?
pigtawan ko tabi sa sanggunian palaliwigan ng Albay. Ayun. Oo. Hindi ko alam kung in particular siya ang nabigyan nun. Siya ang Opo. naka-address sa kanya. I see. Opo. Actually, so mga comments ka sa bago kan mga iba na mga listeners ta, magayon da po sa imong naging desisyon na magkaigwa case mo transition. Kaya may naghanga tabi sa imo na mga paladangog ta sa naging automatic Alam mo, decision mo po, Governor. Manoy Henry, baka makitaro ka na tao na talagang makapit tukok kita. Ang Opo. suot na bilang abogado. Oo. Processes should be igong procedural due process. Iyo To po. say, Oo. kay Puan, copy furnish yung DILG, copy furnish yung abogado ko. Yeah. So, minsan, igong nag-ano sa isip ta, we become suspicious. Tapos ang process server, abogado pa, mismo. Yeah. Oo. Opo. Di ko alam kung nag-aeroplano yun papunta rito. Yeah, okay. Last Thursday. So, may mga may mga bagay-bagay na kay Puan mag-clarify. Iyo. Paano po nito, Governor, na-receive so decision ka ng Ombudsman? Sa ko? Sa duman sa HR? Sa HR. Ang Human pinadara Resources. sa HR nindo sa Kapitolyo. Yes, oo. I see. Opo. Okay. Okay. Medyo lang ako dyan eh. Medyo, of course, pwede ko naman sana kuta, pwede ako nag-stay on. Tapos sinabi ko na ngata su DILG, the implementation order. Opo. I see. Because, Okay. pwede ko naman gibunan eh. Pero di ko napigibo. Yeah, opo. Oo. Yeah, correct. Oo. Pero sabi mo, Hindi ko ikaw, sa nagahanga sa kuya. Yeah. Salamat. Opo. Tawag ka na pagiling dito may sa kuya. reaction Thank akong you. nabasa kasubago eh. Pagkatapos kang program, may akong reaction na nabasa. Magayon database, so maging decision mo na at least na pigasiguran mo sa smooth transition dyan sa Kapitolyo, Kang Albay. Opo. Gob, although ikaw bilang sarong abogado, aloy ka man nag-practice ng abogasiya, may mga, sabi mo, may mga remedyo ka mong gigibuhon para maklarar po sa imong pangaran sa mga Albayano? Yes. Bako sana sa Albayano, of course, sa diri ko. Opo. Sa diri ko, this is a personal case. Opo. And then, maipahiling tama talaga na basta, ikaw mga araw kaya mga bagay na di man lang na-consider. Opo. I Kan see. nakasurat naman sa decision na adverse sa kuya. Yan. Opo. Okay. Governor. Ining pagkaiba naman kay kay Governor Noel na kaso Yeah. na immediately executory na bigataram ninda. Kung iyo po. Opo. Na igata ang pigapod na perpetual absolute disqualification. Although, duman sa kaso ko, di naman tabi ito naka-spell out. Opo. Di mabigataram duman with all the accessory penalties na. Yeah, iyon nakasurat may mga accessory Count in penalty. general terms. So, Yeah, opo. May plano po ka mong na i-appeal ini sa kung sa inak korte, tabi? of course. Siyempre po, siyempre. Oo. Dahil man kita pwede matugot na saan naaro kayo yung mangyari sa tuya. Oo. Iyo po. Opo. Okay. Siyempre, kita nagtutubod na enough yung gabos na ginibota para depensa lang sa diri dyan sa araw kayo yung kaso. Opo. Good Diba, ako nag-aapot ako nag-aapot mo niyan Ngata, si Vice Governor Lagman sila na pinpoint sa kadako lang kay mga pig-apod ng allegations manugod dyan sa wedding. Ngata ako sana, Vice Governor ako, baka man ako mayor, baka man ako governor, kan time na ito. So kung talagang dumampas na mga tao, ako nag-aapot sa kuya pagkaan ako sa mga barangay, Opo. natay ka sana. Yun. Oo. Natay ka sana. Yung mga dako lang nga po, ano pag-abot yan sa araw ka na bagay. Although, may Kaya mga... naman na. Yeah. Para manindala ang Vice Governor, ang Vice Mayor, Councilor, makuti mo na Ayan. Decide mo po na ano yan, nagkaturo so kwan. Nagkaturo so kamot sabi nga ni. Pero go, ano po tabi, for the meantime na dahil ka sa pwesto, ano po ang plano ta? Nindo? Well, of course, ngunyan, nagtatabang kita sa ikampanya sa mga tao na aram tang dapat magtukaw. Pinakampanya ta su linyada ta dyan sa Primer Distrito. Opo. I see. So, active man kita. Di man Opo. kita na... ako personally, di ako naapektuhan in a very real sense. At the back of my mind, pag-expect ko ini na Opo. talagang grabe na bagang kapaderoso sa Albay. Yeah. Although, syempre, that's another story. Pakuyo Yeah. po, amo Yes. man mag-focus duman. Oo. Ako sana, Opo. maaraman kang tao na si Rex Lagman, dahil matugot na arukin na silang gibuhon sa iya, mapil kita. Yeah, opo. Governor, nagitanggog po ngunyan ang mga Albayanos, ano po ang mensahe mo tabi sa enda? Well, sa Albayanos, aram nito nagsilbi akong maray sa Indo.
Ginibo ko ang gabos na kaya ko sa tinausa ko yan ng Nalda Diyos na talento, sa tamang mga pag-iribat na dyan sa Kapitolyo, ginibo ta tabing SGLG Award yung Albay. At ako lang po kitang naginibuhan sa short time na kita po nakatukaw. Mula ako magpasalamat sa singing gabos, sa singing tiwala. Aram ko, dakol sa inyo kataram, pagyawan ako dyan sa mga barabarangay na politika man sanaan. Iyo po, pero syempre, jaunaan. Opo. Jauna kita digdig. Gibuunta na sa ng gabos para ma-clear ko ang ngatan ko. Talagang importante po ang arugay ining proseso. Kasi sana di ka mo mawala ng tiwala. Yeah. Mag-isip ka mo, kung kaya gibuon sa sarod ako lang tao, baka makakot ako lawa na tao, pero kung natatapi kita, isip mo nito kung paano hindi pwedeng gibuon sa mga simpleng tao sana. Opo. Kung igwaman, di ko kata na igwang nasa likod Opo. Kung igwaman na nasa likod ka ini. Opo, okay. Yun man sana po. And then, kapit lang, exercise your right to vote for the right candidates, and make sure na part ka mga democratic process ng suffrage ng pagboto. Opo. Importante yun, tabi, nasa kamot nindo, ang presente mo na futuro kan albay. Opo. Opo. Governor Edsel Grex Lagman, salamat pong maray sa oras mo sa DCGB. Mabuhay po kamo. Ingat po. Mabuhay po. Manay, Opo. Henry, thank you. Thank you so much. Mga tugang, yan tabi, mga tugang si attorney Edsel Grex Lagman. Nagapod siya, tayong ano kasubago, habang pag-report yan ni Pio Duman sa Morning Herit, o da pig-cover ta dyan sa Kapitolyo Kangalbay, tabi, buko naman na-explore kay Maray so kararuman kang istorya kanta on appeal, i-appeal niya mga tugang ang sinabi ng kaso. Pero kasubago talagang aga Duman sa Morning Herit program ta, may nabasa akong mga reactions na nagayonan sila kang naging desisyon ni Governor Grex Lagman sa iyang smooth na transition, pagbaba niya sa pwesto graray. Pagkatapos na ma-receive ito na order, desisyon, mga tugang kan ombudsman may kinaraman sa dismissal sa iya from service, ang nakasurat duman, tabi, to be exact, ulitong ko lang binasa ko ng kasubago ini, no? Na kanya, na nakuata tabi na istorya, may kinaraman mga tugang sa, ito, so, kanya, na ilalaban niya tabi sa husgado yan. Mga tugang, may mga legal battle man. Ang nakabugta ka sa dispositive portion, ang grave of guilt of grave misconduct meted the penalty of dismissal from the service and all its accessory penalties. Yan po. So, pag-explain niya kasi tabi na i-appeal niya sa tamang husgado. Magbabalik kami makalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Joy Salceda. We got a feeling.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Jaime Fabregas po. At Manoy Wilbert Lee po. Para sa murang pagkain, siyak na trabaho, sapat na kita, libreng gamot at libreng pagpapagamot. Muling iboto, number 88, Agri Party List sa Balota. Agree tayo dyan, Manoy. Dito na tayo sa party list na tunay na nagtatrabaho. Iboto, number 88, Agri Party List, muling itanim sa Kongreso. Iboto Agri Party List number 88 sa balota. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si Baby? Bago umuwi, siguruhing mapabakunahan muna si Baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si Baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni Baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Diyan Trinidad, iboto natin. Tangkilikin natin ng sariling natin. Magkaisa upang umusad. Iluklok sa mayor ay Diyan Trinidad. Diyan Trinidad, para alkalde ng UAS. Diyan Trinidad. Pueblo mapura buscan progreso sa tercer distrito ning Albay. Kabredo nagpag-iibukan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Mag-Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. The more followers, mas maraming kotseng ipamimigay. Share nyo na sa pamilya at tropa. Follow ang FB page ni Playtime at maglaro na. Dahil magpapaulan ng isang katutak na kotse. Playtime, big time pa premyo. Extended pa. Promo duration from February 15, 2025 to April 30, 2025. Promo permit number MKTG-2025-0921. ASC number P0111 and 040425B. www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun, game responsibly. Gaming for 21 years old and above only. Ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Ang Desloria, desidido para sa distrito. Kanoy ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Loria. Kung ka mahaldig, daragan ni Gaspi, manito para purato. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsarap dito sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano, kung ka mahaldig, daragan ni Gaspi, manito para purato. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times! Be a liver lover! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa mabot na pinilian, dahil tabi nindo paglingawan, sultati sana, Chino Garcia, numero 1 sa balota, iboto! Raider ginubatan, Chino Garcia, dakulo na gibuhan. Di lang basta napangako, kundi may napatunayan na ang maging serbidor nin banwaan ta. Infrastruktura, agrikultura, basta ki amigo, may resulta. Mas magayunon, naginubatan, Chino Garcia, daig paglingawan. Angat ang lahat, parang durugan. Angat ang lahat, Chino Garcia. Angat ang lahat, parang durugan. The more followers, mas maraming coaching ipamimigay. Share nyo na sa pamilya at tropa. Follow ang FB page ni Playtime at maglaro na. Dahil magpapaulan ng isang katutak na kotse. Playtime, big time pa premyo. Extended pa. Promo duration from February 15, 2025 to April 30, 2025. Promo permit number MKTG-2025-0921. ASC number P0111 and 040425B. www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun, game responsibly. Gaming for 21 years old and above only. Vince Baltazar na Vince Baltazar, liter salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Madali mong ranihan, iyan si Vince Baltazar, liter para sa kabataan. Makadiyos na tao na konsehal, siya hobin pa na konsehal. Vince Baltazar na, Vince o ikan na, Vince Baltazar na, Iboto, numero 4 sa balota, Vince Baltazar, para konsehal. Dahil kayo ang number 1 sa kanyang puso, si Abalos ang number 1 sa balota. Number 1 si Abalos, number 1 sa balota. Number 1 si Abalos, better Abalos. Dahil number 1 kayo sa kanya, mas makataong magdesisyon, mas mabilis ang aksyon, mas mabilis tumulong. Number 1 si Abalos, number 1 sa balota. Number 1 si Abalos, better Abalos. Number 1 si Abalos, number 1 sa balota. Number 1 si Abalos, para senador. This political advertisement is paid for and by Partido Federal ng Pilipinas, 12 East Road, Socorro, Cubao, 1109 Quezon City. Mga kadistrito, sa tuya pong iboto for board member Manny Ribaya. Manny Ribaya, number 8 sa balota. Tandaan, numero 8, Manny Ribaya. Iboto for board member. board member na tunay, maaasahan. Numero 8 sa balota, by Manny Ribaya, let's go! Manny Ribaya, number 8 sa balota. Iboto for board member. Let's go! Kadakulab na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasin, stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa inyong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Mahigos, matinabang, padaba kan masa. Iboto, number 2 sa balota. Adrian Salceda para congressman. Angat ang lahat sa 3D. Angat ang lahat kay Adrian Salceda. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba
dito ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa, sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamak-hadog, sure nakikita ka best. And Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Ako, si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ako Bicol, 131 sa balota. This political advertisement paid for and by Ako Bicol Political Party. Second floor, Embarcadero de Legazpi, Barangay 27, Victory Village, South 4500, Legazpi City, Albay, Philippines. Maparam na ako ta. Maparam na kita. Alas 9 na. Tama na. Whew! Alright. Ay, unin na si Mirho. Siya nag-upload na, oh. Nag-text back na. Alas 9:04 na. Salamat ko sa nang pagantabay. Goodbye. Mabuhay. Tabi. Ingat. Ubo ng anak?